If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning, another day, another vlog, another kabuhayan say with me, Giselle. So before we start our preparations sa our paninda, please do like, share, subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago naming videos. And for those who are viewing my videos, thank you so much. Don't hesitate to comment in the comment section. At huwag niyo rin kalimutang panoorin ang other segments ng Pinoy Rap Davao. We have Joyride, Road Trip, Good Morning Davao, Good Morning Breaking News, and gaming. So, tara, samahan niyo ako i-prepare ang aming paninda at mag-display para makapaghanap buhay tayo buong araw. Asa yung stick pa? Baka nagpalit. Kani? Wala naman eh. Ha? So, sad to say, my husband forget to buy a barbecue stick. Wait for a while. I'll be back. So, dahil wala pa tayong stick kasi nalilimutan bumili, nahin muna natin itong pang turon. Gawin muna natin itong mga coin. Dahil hinawak natin ito, balikan natin. Ayun na. My son is playing the teddy bear. My son is playing Elmo. He's doing puppetry with Elmo. Puppetry. Tensya na po kung medyo malat yung boses ng Mama Giselle kasi po may ubot sipon po ako. Kaya ganun po yung nangyari. Malat ang boses ng Mama Giselle ninyo is because may lagna, may utsibo. Nag-gis na yung mga ligyato pa. Ay, bye. Nagko? Pila naman yung saging. Natag na lang kasi mong kwarta no.
pa, nagbalik sa baso, nagdala sa baso pa. Bebe. Inom ka to, Ben. My son is really love drinking water. Nasi pa namin. Ha? Kani? Ana, last na ni? Oy, 3-4 ko na gwalis ko. kana na? Kung kaya na mapapangalan ko ang. Thank you. Wala na, slide! Wala sa pa, nayabo din tubig dito. Ano, yabo? Oh, Ano na? wala sa dito sa loob. Oh, yabo, di ay? Ayo, iyak mo. Ina na, ina. Banga to, ano no? Isa ka mo daw sila sa pagkakas sa kanila. Ano? Kasi matabot na dito. Update po tayo sa pagbabantay at contact tracing na ginagawa ng Quezon City LGU pagdahil sa MPAS patient na dalawang pinunta sa dalawang establishmento sa lungsod. Kausapin natin si Quezon City Epidemiology and Surveillance Division Chief, Dr. Orlando Cruz. Magandang umaga at welcome po sa Balikan Hari. Ano po yung latest na bilis sa contact tracing na ginagawa nyo sa mga nakasalamuhan ng lalaking nagpositibo sa MPAS? Kana ba? Bago na po na ano sa saplit. Tubig niya pala. Dahil daw na sa COVID. Jesus name. Ha? Tinagyo ko mo to.
Hoy, silhigi na diha mo ang trabaho, be. Kita ka na yung mga sagbot diha, dong. Silhigi na diha, dong. Kuang silig dito, dong. Oh, kuang silig. Dito ba, sa likod sa bala, ay kuang, kusina, na silig dito. Oh, silhigi na yung trabaho diha. May sapat po bang bagay para matakot ko na magpunta sa mga katulad ng establishmento na kung paano mga pasyente lagi ko pinag-renting nila? Ito, naman ito yung mga mubo nga video mo kasi nagsumpay ako. Dito mo ko na pati buok sa Mercury kahapon, no? Then what? Katong karaan dito na, kuan ba, suki yun na to. Hindi, dugay-dugay lagi ko. Kita ni mo po nga. Dan, sa sulod lang mo. Nabuntis na siya mo. Diyos na pa rin yun. Ay, kaya magpalit pa mga kagtirungan kaya na ako. Tama, ibalik ni mo, manana. Yan, tama lang ha. Ayaw ko kayo ng kayo ha. Ay! Hindi na dulaan ko. No. Bana na lang na. Sakay sa basket. Bye-bye. Welcome to the Philippines. Adjust. Banana. So, I'm not already preparing this. There.
ang pagtama ng airstrike sa isang villa sa Gaza City. Agad na dinalot ng puso pagpaligid. May nagliparang pang debris. Base sa Civil Defense ng Gaza, mula sa Israel ang pag-atake. Sa ng 24 oras, hindi bababa sa 50 ang nasawi sa Gaza. This is what you call lumpia wrapper. Nagkabaril pa ang mga matake at crew ng barko. Bukod sa mga Pinoy, may dalawang pang tripulanting Russian. Wala namang nasaktan sa kanila sa pag-atake. Pinumpirma ng operator ng barko na Delta Tanker na nagtamo ng pinsala ang suryo na inaalam kung nakapag-lag pa ito. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ng payag ating Department of Foreign Affairs. Sa ngayon, wala pang grupo ng maato sa pag-atake nito. Ihahatid na ng GMA Regional TV ang mahihinig na balita mula sa Visayas at Mindanao kasama si Sarah Ilonong de Lasco. Sarah, Salamat, Rafi. Kini-question online ang hindi umano patas na gadget score sa isang male beauty pageant sa Cagayan University. Sa Negros Occidental naman, dalawang patay sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril at pananaksak. Ang mahigit na balita at Don Sampan ng GMA Regional TV. Nagdaang mahigit 6,000 at 700 tonelada ng volcanic sulfur dioxide ang bigong tatlong sa Negros Island. Ito na ang ikalawa sa pinakamaraming naibugang asupre sa loob ng isang araw ng bulkan ngayong taon. Base sa Conservation Boards, higit 7 beses yang mas marami kaysa sa daily average bago tumutok ang bulkan nitong Hunyo. May naitala ring 11 na volcanic earthquake sa nakalipas na 24 oras. Sa kasalukuyan, naka-alert na tutupan rin ang bulkang Balaon. Ibig sabihin, ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometro radius ng danger zone ito. Pati ang paglipad ng radius ang nakapawid malapit sa bulkan. Ina-alerto rin ang mga nasa paligid at magkaroon ng lahat. motorcycle
Tapos na. Finished already. I'll remove this. Ay, wala siya nakapit. Halika! Laat na isa ka. Wala man dahil continue. Dala din niya, nagpalit og tirungan. Ha? Nagpalit naman ito siya tirungan. Kasi, ano na yun? Ano sila? Okay. Alat mo ba? Hiram na lang ko sa neighborhood. Dali kang dito, tagang.
I forgot to post. Oh, babe, sabi mo lang. Yan sih, jam ini. Oh, Ya, bayad ko. Naghiram ko kay nanay. ano yun. Tapos, Nagbayad ko. kira yan pagpaningin. Hindi, kuno. Dos lesitan. Ha? Na, dos lesitan. Kasi mystic. Apoy, bebe. Kita din mo. देखते हो मैं इन्हें 500 ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾਲ ਹੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ 1500 ਫੜਾਉਣਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਰਹਿਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਿੱਤੋ ਮੈਂ 1800 ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਦਿੱਤੇ
Kung sa kino pala na. Yeah, kuya. Nagana dito ka. Tan, tan. Pangayon plato pa dito, Marvin. Kalihog ko dong. Aja na ni. Ina yung nanti gaul ke na safa paya na devi tak kena Plato dulu ko ya. kutsilyo Ina sa yung safa ba? loob, Ina yung Tan. bechi muriya de. Safa. 200 देता है नहीं देता 200 200 पे 500 देता 200 दे आहो मैं कह देता हां ये कुड़ी अंदर ही है मैं दोने में कितने पे पूरा बैलेंस देख के आया अभी होता रहता 20000 रुपया बैलेंस हमने फिर भी 18000 रुपया तार देता वो भी लाला भरावा वो इन्ने जो किने थल्ले रख ਨੂੰ 100 Dali na! ਉਹ ਹੁਣ ਕੰਮ 'ਚ ਨਹੀਂ ਧਿਆਨ ਉਹਦਾ ਗੇਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਗੇਮ ਜਿਹੜਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸਾਹਮਣੇ Nag-aso na! ਚੱਲੀਏ ਵੇ Thank you, Tay! ਉਹਦੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ Ba't tigay nga na? Siyempre, pabalikan ko may ate na rin. Balik sa to. Di karon kailan ako mag-premyo. Actually, daghan sila nakadaon. Karon mag-premyo pa po ko. Kaya naman ko yung nakadaon. Oh, 100. Worth peso. 100 per ano. Depende sa imo. Katong nga, barbecue. Katong nga, imong ikal. Close mo lang. Close mo lang kung boto. Kinalan ko siya. Ano ka barbecue? Sige siya. Dahil na yung pag-ping barbecue man nila talaga tangkod. Kami man si Bata. Kasi naman Si Paula, nakadaog na. Kaya naman si Paula. Oh, nagpalit sa barbecue niya ha. 50 niya. Baon niya. 50. Utsok man sa ako akong partner sa US. Isendan niya ang picture. Ayan ninyo, namadara. Ano na niya ang YouTube channel. Yan ang hininan. Kung friend ko sa Facebook, itag ko kami. Isen Restauro. Murag friend man ta. Si Kuya, magaling mo. Nag-story gani si Kuya nung daraan sa video. English kayo mo, Kuya. Oo, may 100 every, 3 hours na video. 300? Video lang, te? Pangalan ka, te? Giselle Restauro. Giselle? ate ate Restauro. Saan ko na po 100 ate ate Saan ko na 100 bigyan na 200 lang na ano ba sila ganyan mo? Huwag na lang bigyan ng dress buong naman dapat. Huwag na lang. ਆਲੇ ਮੁਰੇ ਹੱਥ ਆ ਗਏ ਆਇਓ ਤੇ ਵਿਆਹ ਖੜਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਧਰ ਭੂਆ ਮਾਰ ਉਹ Say hi to my vlog. ਹਾਂ ਫੋਨ ਬਲਾ ਤੂੰ ਬਾਇਦ ਨਾਲ Nagbayad na ako ngayon. I already paid. ਇਹਦੀ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆ ਜੀ ਆਹੋ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਇਸ ਤੇ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਵਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕਿਧਰ ਡਿਸਲਾਈਕ ਕਰ
Nalibog ko sa iyo, yung kalsibo. Oh, tama. Kukunta na po yan. Ayaw lang ba't ano ha? Heart lang. Heart man lang. Makalimot ka ba? Halo, Tia. Halo, Tia. Diana. Diana, Tia. Ito ba ang inyong Tia? Kasi hindi mga tinanay. Wala rin kudod. Wala. Because it's a round. Ayaw na yun. Kay Goku magkamura sa nimo. Di na ako na. Di na. No, video naman na siya. Wow, magwasan siya! Ay, wow! May customers na makulit. Yeah. English ka, English. English yan. I can buy someone. She's doing a heart slide. English po, Tia. Alang, ne? Spicy na Tia, alam mo, Tia. Alam, Ben. Ilan ka niya, ha? Yung nagpanira na kasunod. Tia, kasi baligya ko. Baligya ko. Nagpapa na yun. Oh, my God! Si Gopo. Ay.
I'm just kidding. I'm just kidding. Alam, bigat naman kami. Kadali, ala ka tayo. Ako pat halang. Pat ka pat halang. Hotdog halang. Ay, isa dali. Just kidding. Saan doon natin mabigyan sa Sa blue tape joke. Kita naman ng buwan. Sige lang, itagtak ka pag upload na. Pwede na lang kata. I-add mo ka ko mo. Restaurant. Kaya pag message siya ako, ate, ako ni. Kaya para ma-tepta ka. Hi, te. Ano lang. Huwag mo kang naong na siya Facebook. Para ini-upload na itagtak ka. Dahil lang ang buwan eh. Kaning tulo o. Hipod. May isa ka hotdog. Tulo, no? Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Subscribe and like. Gani, ano sa? Kay. Kay nga naman. Ayun, init pa. Ano mo pinasilagsag ko hara? Ganito harami ka. Kamera ko lang. Dili na tao. Kaan ka to. Dili ko mag-add ka pila na. Kasi sudan dito. Dili ka kasi sudan ka na puntag ba okra. Yan ako sa kalagi. Ano ba yan? Sugbagin ako. Nauna na kulpawa na nakuhan. Tara na po. Uy, atuan na mo lula ba? Kay gamay na lang ako, Port. Hit. Ada naman taga rin. Ito. Kuan, turong gabi. Baru biasa. Oh, Sa? Ano kay? Dito mo nagbarugya diya. Ano? Init pa mo agi ba? Naunsa man ka? Uy, nga bag-ura man gusto naghatod dito. Bisapot sa may kira lagi. Nakailis. Nakailis na lang.
no. Nakakali diha. Nakala diha. Ma'am, pwede sa daro, ma'am. Bago na ko na ito. Ay, ilis natin. Espado na. Dahil ako na rin nanudlay lang tango. Wala ko nagdaya. Panudlay. Galit no, Di mo. nakailis na. Di mag-ilis, di na po mo, kung pag-inuwit na siya, nakailis na pa doon. Pasya. Ingon teacher. Hulat kay teacher dito. Naagay klase. Ingon ate. Mamali ni ba wala daw. Ingon mamali sige dito. Ingan ni siya din. Nagisapot ko daw. Nanghilak. Oo nga ne. Alang-alang kay kinipot si Nining. Ay, nga. Nining na alporke, may naking ala-ala ni Nining. Alam ko. Kinsa man ni estudyante mo itagiya ka pangit. Dali. Guys, nagisapot. Natuog lagi. Ano rin si Lenin. Nakainip pa pa siya rin. Di ba parang yan to? Isa ako sa po, nakailis siya si Warchak man naging ni Lenin. Nakailis na gani sir. Isa ba? Hindi ko nag-ilis sa dayag. Ay, nako. Sige, kaya dahil po. Si Lenin ako na mainis. Oh, Kung siya ako na inisan, mula ka man, dayon. nana daw na, basta na daw kay toddler. Unagi daw ka, mag-prepare kaysa sa imong toddler. Ha? Ako, unahon na ako na siya. Nakadya man, kahulat mo lang. Si Lenin ang una. Unahon ako na sa ilis. Mulat na siya. Oh, nara, oh. Oh, maruya na gid na yan gibit-bit. Tara na, niagi na. Sa ba ni, oy? Dara, tagyaw. Sa, niskupo eh. Di mo ka, di mo agi. Ginara na si Gunat si mo. Sir, Pero pagkat ko ni, oy, wala wala ito, ko. bakit silbi? Lame? Wait lang. Singko ray sukon niya dakon. Siya, kuwan. Baligis. Baligis daw kayo, yasin. Yan, kaning init pa oo. Isapot na akong anak kay ang yasod ang fish. Ewan ko kapalit. Mo, ang ginata ka. Bukog to. Ang Sige, baligya ganina ba? kung ba na ito? Bato ano, dapat maunod. Dito mo na. Prito mo guna isda yahay. Lagot ka. Ungon ga na ko si Titi ron mo, pa ito kung sudan kay si Titi ang anay kaong kaog kanon. Sige na lang kaog og kanang saging niya, gatas. Okay, ikaw, swing ka. Gatas lagi na. Gatas saging gud na katong hilaw nay, karnaba. Wa ka buhok. Naday mo. Ha? Naday mo. Kung pinumpra Buntag pa? ni Marvin, kada buntag iligmata na niya ngay na siya milk o nanas. Wala na yung kaunon, o di pa to biskwit. Diba ka ng birds tray, among pa dito, namuha yun na, tunaon. Pag-stick na lang yun, kaya yahan naman yun ang milk. Ano na yan? Lifestyle niya. Yan eh, ang kaon yung saging. Wala. Kaya nga, nakaibahin mo. Asa naman sila na ibig tao, mahurot ng pork ba? Kamay na lang na. Bakit ba? Bakit nga sila? Eh, Gwen, ma, nakadaog daw ko yung natin Diyos eh. Uy, ang buti mo. Sige siya nakanakarot. Wala. Huwag man na ako na siya tagaan. Si Glenn. Hindi na ko tunganon kay. Para everyday ba na makadaog. Continuous ang video. Alang nito, Dugay lagi mo na kauli. oh, sour ka na. Kailangan dyan ang kaya sa mat. Ako, wag mabilan. Zero. Rubik. Pagkita po, Rubik. Sus, katulog ka, Rubex. Anak ni Kuya Gilbert. Si Elijah. Kailan ka ni Elijah? Akbang ni mo naglingkod sa simbahan at Domingo. Kaila? So, nagpiano. Ay, gato? Oh, Ay, tutor to Rubex. Inon lang mo siya. Kaya pwede ko mo tudloan ng basic sa Rubex. Naon lang mo siya. Tudlo na.
Kaya tamkaw ka noon, ano? Kaya kung gano'n, papaling ako na lang. Man po galing, yung galing na, ihapahatod na lang 100 sa inyo ha. Bayad sa inyo eskwelahan. Martis na lang. Magaling ko na ma'am, wala ka ko. Katulog ko. Kasi, yeah. Wala nga tina. Nung mata may ngwing ka, alas 2 pa, nagluto na ko daan. Wala na. Ano siya, kay alas 4 mo pa naman ko dito. Alang, ay dili no. Hindi na ako mata, bare. Lagaw siya with... If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.